Hello mga subscribers, ito po ay March 19, 2016 po, 11 days po tayo. Ito po kayo ang Mary Ann, isang po ang lipat natin siguro sa mga wheelchair for let's go! Ay, baliktad yung pala dapat. O, dito na lang po eh. Ayaw po muna natin si mama. Upo muna natin, Fred. Oo. Teka lang, ayusin ko. Sige. Ay, nasasakit si Kali. Kali. Kali na pa yan. Itakal, no? Itakal. Sa paa ko po. Para mo na. Oo. Ay, anak muna natin. Ayusin mo yung lahat. O, kali lang. Ayusin mo na yung ano, di ba? Pagyan natin. Latab. Ayusin, hindi na yan. Dali ah. Ang likat mo kasi. Ayusin mo na yung lahat. Okay, Ayusin mo na ako ng lahat. Oo. Maayos ko kaya yung maayos. Opo, wait lang. Side ka muna. Yan. Uy, si Kali. Kaya. Silain ka ma. Ay, ano ka? Muusok. Yan. Basta. Oh, bakit? Basa eh. Basta ka. Basa. Mamaya na. Sige. Wait na. Dali lang. Ha? May babae natin. Taas mo yung ano mo, anak ko yung sarili mo. Kaya mo naman, di ba? Hmm? Hindi ko. Kasi ito lang. Mamaya papalitan ko rin yung ano mo. Puno na pala yung ibabay ko. Kaya mo mag-send dito? Hmm? Kaya dito? Hmm? Kaya? Kasi dapat mag-ano ka. Right ka. Dahil side ka dito. Kusog mo na doon. Kusog ka muna. Yan. Ay, hindi mo ka. Ay, ito. Ano? Hindi lang. Si Popoy. Kainin na ako. Kainin na lang. Awit na lang daw si Ana. Huwag kang umiyak. Hindi pa. Paano yung ano? Sa game. Sa akin.
Side kita dito na. Kukunin mo lang yung sa kinder, ha? Ano, mali ba? Ha? Tama yun. Yung isa Hindi pa nakapasok ka. Napasok ko. alam niya, no? No? Oo. Ayan, ma. Okay na? Side kita dito na. Okay. Kaya. Pakinggan natin. Okay na. Ha? Basa ka na. Yung paa. Yan, ito parte na. Nalagay pa. Yung kumot yung bago. Yung diaper na. Mamaya. Upo ka pala. No. Taas ka muna namin. Hoy, taas na natin. Hoy. Sige. O, diretso upo na. Taas muna. No. No. Eh, dito. Ayun dito. Dito? Dito na kayo. Hindi, di ba yung phone mo na? Hindi alam, ba't na tinula mo? Doon ka po. Ang hawak niyo po yan sa dito po sa may ano. Ito lang po. Yung upo po muna na dito. Diyan na. Ayun, maayos yung dala ko. Baka yan. Sabi niya, kasi doon nakita dito. Baka yan. Ito po yung, ito lang po yung hawakan. Masisira kasi. Ay, dito po, dito. Nakapunta dito. Oh. Ano ba? Hindi, gagawin po. Upo po natin. Bakit? Nandito po ako sa may ano niya. Ano ka ba? Dito po. Dito lang? Ako po dito. Diyan ka? Wala ba ka? Ha? Ah, sila na. Wala yung isa pa. Sila na. Wala yung isa pa. Oh, sige. Pilapit ko na lang. Kaya Dre, ko. dre, dre. Ayo, itu lucu dito. Ngali ha? Ngali. Lucu ya, lucu. Dali pa ha. Pilapit ko na lang yung isa. Yung Basic pa yan. No? Yan. Ano ba ito? Taas na. Pwede. Yun. Yan. Basic pa na. Sa tayo na, no? Oo. Ano? Oo. Das ko sa ama. Kaya, bumutas. Yan. Magkana. Hindi po yung usuto ko muna sa dito. Ano siya lagay dito? Ito. Ano yan? Wait lang. Usuto sila na may dito. Ay, dito.
Wait lang na. Isa lang. Yan. Yan. Ano yung galit? Uy, Halika na. Ba't umiyak? Ba't umiyak? Lang mo lang. nakalak na siya. Nasaan po ito man? Ano isang galit? Ikaw na may nakabubat. Ingat. Hindi. Oh, ito pa na. Maganda tayo. Ano ba yan? Sana ngayon yung realization ko. Hindi na ako nilagyan ng dito. Sana kasi Ano po, ano po ulit yung sayang po ako. Hindi pala yun. Ako. Ano Hindi po, tinanong ko lang. Mamaya iiyak siya. Kailangan mo kayo, hindi nakatutulog. ha? Ang Pilipinas daw, ha? Isa. Ito. Isa. Ay, hindi ito. So, mamaya, gusto ko na pala. Maraming kami. Ay, meron ito. Ang laki. Yung sihig na, takot na ako dito eh. Nasaan yung mga truck? Ay, magkas ako. Mga kalkalin ako. Wait ko lang. Nagriyak ako. Nagriyak ako. Galaw mo. Uy, nagriyak niya. Ha? Buwang siya ng konti. Tissue? Tissue. Tissue, sabi Hindi mo. mo, huwag mo. Ay, nakulit ko na rin.
Araw-araw sila, di ba po? Pero mo, kung hindi ko kailangan natin, hindi masalis. Lalo mo kasi malaki. Anong ginagawa mo dyan? Mamaya na. Mamaya na. Ayaw lisita. Hindi ka pa manligo? Naligo na si Karen. Ikaw, hindi pa. Kapit ka na. Ayun ba? Ano bisa? Pero mag-isa na. Lakasan mo to ha? Ano, malakas ka kasi dahil nag-base tayo. Taas. Ay, ano ba? Magpagsunod yung dito mo. Dapat nga mo matataas ng gabi nyo. Para ano. Para magpantay yung dito mo dito. Lalabas ni Mama si Lola May. Sama ka? Sabi na. Ito ha? Tayo nga. Ito ba yung malakas mo? Buto-buto ha? Tingnan mo siya doon una. Tapak mo siya doon una. Ha? 1, 2, 3. Isa pa. 1, 2, 3. Yun. Ito ang sa'yo mo. Tayo ka, tayo. Sabi. Isa pa, isa pa. Na. Ganun o. Tapak mo. Ha? Sige. Ito ang tapak mo lang ito ha? Ito ang tapak. Ito lang ha? Doon. Gaya na lang mo. Oh, ito. Huwag mo gamitin ito. Ha? Okay. Huwag ka dito kukuha. Dito ako kukuha. Ha? Dito ka kumuha ng lakas. Hawakan mo yung kamay mo. 1, 2, hawakan mo ito. Hawakan mo ito kamay mo. Hawakan mo ba? Yan. 1, 2, 3. Ha? Sige, tayo ng diretso. Tayo ng diretso. Yan. Yan siya. Sige. Tayo ka ng diretso. Ito ang Tayo wheelchair. ko po yung ano, yung... Line mo. Kumusta ka rin? Yung paa mo yun. Hindi ka po mahulog. Yung mahulog, yung paa mo. Yung ganito mo. Ako, yung pantapak mo yung malakas. Wala ka mo kung magagamit lang. Hmm.
Ako nga sakal patay niya. Ako sakal mo, patay ako. Oh, nangyari. Opo ka na, opo. One. Opo nga, one. Opo. Ayan. Ako sakal mo. Ako patay. Ako patay. Ako sakal mo. Masakit? Hindi, ito kasi. Sinakal ako eh. Ako sakal. Kaya ganun lang tayo. Dami lang. Huwag ganun. Huwag patay. Ako patay. Okay? Isa pa niyan, tatlo pa. Lupa. Ay, di apat. Lupa, dalawa. Ano na tayo ha? Ay, tatlo pa pala. Tatlo pa. Hoy, kapag sinundan, bahala ka. Oh, no. Ano, di ba galing? Hindi. Hindi nga matapak mo. Huwag ka ng lakas doon. Yan. Kailangan siya kita dapat mag-eh. Saan ka ito kung bibigay sa akin ito? Oo. Tawag ka sa akin. Alalay lang sa'yo. Ano lang ko? Ano sa akin? Laka mo eh. Ayun, nakaroon ka dyan. Hoy! Hoy. Ba't nandyan pa kayo, tita? Bakit nandyan pa? Pwede. Bakit mo ha? Sapa. No, ma. Taas mo to. Ito yung... Ay, hindi nasuntok mo na. One. Ito. Ready ka naman. 1, 2, 3, go. Yan. Listen ko lang to. Yan. Very good. Diba? Diba? Ano ba yan? Ha? So, using your left legs, ha? Nagamitin mo yan pag tayo. Okay? Para ma-develop na yung standing and balancing mo, ha? Yung purpose na natin. Nakaka-release ka na. Dapat medyo meron ka improvement. Yan, very good. Hindi mo lang yan, ha? Yung hapasari mo sa nagtip. Ha? Okay? Okay, sige. Ano siya? 1, 2, 3. Very good. Diba? Ano tayo? Diba? Very good. Ayos ba? No, Kali, may... Ayos ba, ne? Ayos siya, ne? Yan naman na lang. Ayos. Ikot dahil ko, ne? Pwede dahil po natin, sumabalas mo yung ito, ha? Para susunod, hindi na ka na bubuhatin. Pag ganyan nandito, Ikaw na lang. ikaw na lang. Hawak mo. Hawak mo. Guys, nandito na kami ng po tayo ni Ate Mary yan, since na ipipalong din namin sa program ito. Change sa program for standing. Iba na yung program mo yung pabebe. Ano na to? Kumbaga sa ano, bumbugan na. O ha? So again, we're gonna use this left foot. Ito, Katya, ito marks mo. So pagbuhat mo siya, sabay ka ha, sabay ka. Hop! Hop! Oo. So upo ha. Yeah. Hop! Ayun o. Pag nasanay ka na natin, tandaan mo, sasabihin mo siya, wala nang pasyente ganyan, sa una. Pag nasanay sila mag-isa. Huwag ka na pagtsagaan yan, hindi ka rin Huwag ka patay. Blood is sleeping. Ito, blood is acting. Doon tayo sa seat ko. Ayos lang? Doon tayo sa seat ko. Ready? Ayan. Isa pa. Ilan pa? Dalawa? Dalawa po. Dalawa pa pala.
So again, tingnan natin. Huwag kang nananapak. Ako sa siya. One, two, three. Yan. Sige, yung ano. Hindi mo kaya. Hindi ko tumayo. Ako ang tumayo. Nanghina ka na. Ngayon natin. Ha? Diba? Ito yung mga. Nanginginig yung tod. Sige. Isa pa? Pwede yan. Ha? Talagang tinatry mo ha? Hawakan mo po yung kamay mo ha? Hawakan mo puti. 1, 2, 3. Hop. Kaya. Tingnan mo ulit tayo. Opo. Diba, ha? Timing. Ha? Ayos ka na. Punta natin exercise ka. Yung talaga yung katawan mo na unti-unti mo sa ha? Huwag kasi tayo marami. Huwag nilaki mo. Very good, ha? Pag si Mexico, madali ka lang buhatin. Ay, pagka medyo over ka na, nakakanta na, kung kaya ulit. Bodo ka ba? Hindi lang. O, isa ba? Kaya pa? Pwede. Lalayin mo yun niya, lalayin mo ha. Hindi na. 1, 2, 3. Ayan nga. Walang po ha. Ay, nahulog. Ang dali lang po. Kaya baka malapit siya. Oo. Hindi, yung sabi niya nahulog, sabi ko. Iyan ang sabihin niya, Bando. Yan, ganyan na, very good. O, di ba? O. Lakas mo na eh. Huwag ba siya nagpalit? Hindi ko alam. Yan, ganyan. Ito ha. Very good. Meron na. Ay, sana siya. Oo. Hindi na. Ito mo. Hindi na pa konti. Sayang segundo. Sige ba? Ayun, ayun na siya. Yan. Last one. Ganyan. Okay na, na-improve ka na, di ba? Ganoon. Hindi ka lang nakikinig. Teka sa ulo. Ayos ba? O, di ba? Pero pa naman ako, di ba? Hop! Gaya mo to. Wala masama ito. Di ba sana yan, te? Maski mag-isa pa, kakayo ka. Pa? Kaya ba? Tama? Last one. Anim na, ha? Anim na. Plus one. Last one. Madami siya, dami bang pasyente. Galing Marinduque. Dadayin tayo rito. Marinduque pa yun. Di ba kayo na, di ba gusto ka na? Bawag sa akin. Mabala ito. Malala po ba yan? Siguro, maligay sa akin. Mali. O yan mga outcut na kami. Tandaan na yung sinabi ha. 1, 2, Bukan na ba? Oo, yung kami. Yan. 1, 2, 3. Yan. Oo. Kaya yan. Yan. Hindi, ano yan? Hindi mo. Yan. Yan. Eh, ibay mo. Last na. Go. Good. Diba? Ayos ka. Staros. Tingnan mo ng konti medyo. Kailangan ito mag-gym
Anong gusto niya lotion? Isa. Wow! Ah, Yung ating nuts na hindi lagi-lagi. Alternate. Sabi mo siya ito. Dito mo ito. Medyo manilibago. Ang lakas to, no? Hanggang ano yung sa nila. Sabi mo ito, ito. hindi pinapanood. Pinapanood ko, sabi ko po sa kanya naka-upload. Sabi ko, okay naman po. Yun po yung lagi natin mo. Kaya yung mga mataas mo siyang dito sa akin. Hindi pa kaya. Ano ba kayo? May bilang. Sir? Ano masabi? Kung magiging sa buto ito, okay na to. Balagay ko kayo dito mo kapag nag-ano yan, nagtaas mo siya. Sa sigan. Okay. Yes, sir. Wala ka ng loob niya. Ito. Ang buto ko ito. Bakas. Yung hawak sa akin, yan. Sobra na. Hindi na. Hindi ko naman. Hindi kasi ito.
Ito po. So, May bangalan po kami. ito na lang sa review. No. Okay na po sa mandang. Pwede sa spasm niya. Malamig yan na. Ano yung gamit niya? No? Bukas din. Tinatay po yun. Tinatay. Yung nanay ko na asawa ni Bravo. Ay, Upuan tuloy. ay, Ayos ka? Ha? Antok, antok? Kita mo na. Kita. Sabi ko, ay sakit. Yung kahapon na na. Wait lang na ha. Konting tumunog ka. Ayos ka lang? Nakakahalin ka na, putay. Bukas na. Bukas na. Ito po. Wipes na naman. Vibes po.